Magandang araw po mga kadikit. Ako po si Jobs TV. At ang dati ko po content ay mga shoes o mga sapatos nung nasa Qatar pa ako. OFW po kasi ako. Pero nung umuwi na ako dito sa Pilipinas, ang napili kong business dahil graphic designer ako about stickers, mga printing, t-shirt printing. Kaya po naging member ako ng Sticker for Life na group. Simula po nung nag-member ako, sobrang dami ko natutunan. Kaya shoutout po dun sa gumawa ng group na Sticker for Life. Ito po yun, mga kadikit. At ngayon po, ang mga gagawin kong vlog yung mga tungkol dun sa mga natututunan ko dito sa Sticker for Life na group. Kaya maraming salamat. Yung mga files na ginagamit ko rin po ay mga libre lang sa Sticker for Life. Kaya nagpapasalamat ako dun sa nag-create ng group. At ito po yung aking share. Ang naisip ko po na ma-contribute ko, mga idol, i-gawa ng video yung mga kung paano yung process ng mga sticker natin, mga idol. Paano yung mag-contour cut, paano mag-laminate, mga basic lang po. Mga idol, disclaimer nga pala, mga kadikit po, hindi po tayo eksperto. Kung ano lang po yung natututunan ko rin po sa dito sa group na ito, ay gusto ko rin lang po i-share sa pamamagitan ng paggawa ng video. At the same time, mayroon din tayong YouTube channel. Kaya, please don't forget to like, comment, and subscribe. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe para tulong na rin po sa akin. Maraming salamat po dun sa gumawa ng Sticker for Life na channel, na group, na page. At shoutout po sa inyo. Shoutout at more power pa dun sa ating grupo. Diyan lang po ako nakakita ng group na talagang tulungan pataas. Ngayon po, ang gagawin po natin ay sticker. At kung paano mag-contour cut, katulad na nakita nyo sa thumbnail, kukuha po ako ng file sa group natin at yun din po yung ating gagawin. So start tayo. Mula natin mga idol, ang napili kong design, mga idol, nandito ako sa Sticker for Life. Ang napili kong design Waki 9. Kaya shoutout sa iyo Waki 9 mga idol. Maraming salamat sa napakarami na ina-upload mo. Ito po yung aking napili. So download natin mga idol. Nandito ako sa page nung Sticker for Life. Punta tayo dito sa More, then Files. Tapos hanapin natin yung Waki 9. Yan, marami pong pwedeng ma-download dito. Daming in-upload ni Waki. Waki. Sobrang dami. So ito mga idol, kinlik ko. Tapos download, click ko lang ulit. Download na. Ayun, downloading na mga idol. Ito pong ginagamit ko ay Mac. Ang aking printer ay Epson L805 na pigment. Tapos ang cutter ko mga idol ay Cameo 4. So ayun, tapos na mga idol. Open mo lang sa Photoshop mga kadikit. In-open ko lang. Yan lang po yung ginagawa ko. Hindi po tayo expert. Tayo po ay umaasar din lang sa mga natututunan sa iba. So yan. Ang file ni Waki is naka-layer-layer na. Hiwa-hiwalay na. So yan mga idol. Mahirap kuhanin ang contour niyan sa Cameo. Para po sa akin, ang ginagawa ko po dyan, ito po yung akin lang. Pagsasama-samahin ko lahat ng lahat po. Ito, select ko lahat. Then, i-one layer ko lang. So, magkikreate po ako ng contour. New layer, tapos select ko yung file. Since ang nase-select niya, mga idol, kung makikita nyo, ay hindi kasama yung talagang mismong outer. Hindi kasama mismo yung outer line. So doon kung gustong i-cut, ngayon selection. Select, modify, expand. Tapos 10. So yun, makikita nyo, mga idol, bumagsak na yung, umadjust na yung cutting line. So select ko pa, dagdagan ko pa, expand. Gusto ko pa ng mga 5 pa.
Yan, mga idol, contento na ako dyan sa ganyang cut. So yan, mga idol, meron na akong bagong layer. I-create. Kukulayan ko siya ng black. Ay, sorry, black. Yan, mga idol. So yun, ito, isa-save ko siya para sa contour lang, para makuha ko lang yung contour. Save as JPEG. Waki 9 contour. Save ko lang. Para sa contour cut. Contour. Tapos mga idol, hide ko lang yon sa layer. Then save as ko ulit para naman dun sa image mismo. Vlog 1. Tapos, waki 9. Ito na yung image mismo. JPEG lang. JPEG lang ginagamit ko mga idol sa silhouette eh. Then okay na po yun mga idol. Meron ka ng contour, para sa contour at saka para sa image na ipiprint. So, close na natin ito. Tapos mga idol, buksan mo na yung silhouette. Ito po mga idol ha, disclaimer lang po ha. Hindi po tayo expert. Ito po ay aking paraan lang ng paggawa. Meron pa pong mas madali siguro, yung mas magagaling. Pero ito po yung aking ginagawa. Then open ko yung silhouette, mga idol. Ang size po ng aking gagawin ay A4. Ang aking gagamitin, mga idol, ay sticker na quap. Quap na sticker, photo sticker. Then ang wala pong photo top, ipiprint ko lang and then ikakat ko. Kukontour cut ko. So yun, mga idol. Ang aking size ng page is A4, mga idol. Tapos, place ko na rito yung image na sinave ko. So, nandito po siya sa vlog 1. Una kong ipipaste ay ang contour. Dinadrag ko lang po. Ayan po yung ginagawa ko. So, ngayon, sobrang laki niya. Kukuhanin ko yung width. Ilalak ko yung size, tapos yung width niya. Ang A4 po ay 8.267. So, automatic na po. Tapos, punta ako rito. Center to center. Ayan. Pero, since malaki, kasi kailangan ko maglagay ng cutting mark. Ang cutting mark kung ginagamit ko ay default lang. Ito po, dito. Tapos, i-on ko lang. Ayun. So, kung makikita nyo, yun lang. So, kailangan kong pabagsakin lang siya sa loob nito, ng cutting mark. Ngayon po, ang ginagawa ko dyan, i-adjust ko lang dito, 7. Automatic din po na nag-a-adjust na yung height. Then, enter. Center to center. So, yun, pasok na kung makikita nyo mga idol. Pasok na po sa guhi. So ngayon mga idol, i-select ko na siya as contour. Wala ko rito. Then select area. Tapos, select ko na. Outer edge. Trace outer edge. So ngayon mga idol, makikita nyo. Kung makikita nyo, nakaselect na. Ayan na, meron na akong selection para sa contour cut. Yun po yung magsisilbing contour cut ko. Then, ilalagay ngayon mga idol, ilalagay ko na ang image mismo. Punta ako dun sa image, tapos dun sa waki 9, ito pong JPEG na ito, idadrag ko lang, shape. Yun, eksakto na siya mga idol. Shape and drag. Kung makikita nyo, eksakto na. Yan, eksakto na po siya sa contour. Tapos, meron na rin tayong registration mark sa Cameo. Ito pong ginagamit ko ay Cameo 4. Then, print mo na. Control P.
Tapos settings, dapat po naka 100. Print. Tapos print. Ang akin po ay yung last use. Kasi yung huli kong pinrint ay sticker paper. So print ko lang. So yan mga idol, eto na, na-print ko na. At ikakat naman natin. Kung makikita nyo, meron na siyang registration mark. Tapos meron na dito. Tatlong sulok lang yan. Ang next na gagawin mo mga idol, ay ikakat natin sa, ididikit natin dito sa, dito ko kasi ginalagay. Ididikit natin dito sa, nakalimutan ko tawag dito mga idol. Dito sa backing ng cameo mismo, masyad marumi na. Tapos ididikit natin, then isusubo na natin sa cameo. Dikit mo lang sa corner mismo. So yun, nakadikit na, makikita nyo. Ito po mga idol, ilalagay lang natin yan. Tapos yung magalaw, isa lang kasi ako. Tapos ano mo lang, pindutin mo lang yung mount. Yan na po mga idol, wala na kayong ibang gagalawin. Tapos i-click nyo na mga idol yung send. Send na natin. Ang settings, tandaan nyo mga idol, 3, tapos 28, tapos pass 1. Send ko lang. Click ko lang yung send. Ayun, binabasa niya na. Wala pong phototop yan mga idol. Kita nyo itong dire-diretso na yung cut mga idol. Tama na sa guhit. Calibrated na. Yun. One pass lang yan. So yun, tapos na mga idol. So yun, mga idol, check na natin. Yun na. Tamang-tama lang yung ating
So yun, ayos. So hanggang dito na po lang ang mga kadikit. Meron na tayong computer cut na sticker sa Quap po ang brand nito. At maraming maraming salamat po. Don't forget to like, comment, and subscribe mga kadikit para mas marami pa tayong vlog at mas marami pa tayong tutorial na gagawin kahit na hindi tayo eksperto. Maraming maraming salamat po at shout out dun sa Sticker for Life na group. God bless you sa inyo mga kadikit.